Maayong gabi pag-usab, mga angkol ug mga auntie. Tuguti na sabkog mga katahuran karong oras sa mga nagtikaw-tikaw. Sa mga gising pa dyan, kahit saan ka man ngayon, mapalansangan man, sa iyong pinagtatrabahuan, opisina, sa kwarto, sa labas, kahit saan man yan. Magandang gabi po sa inyo. Balik po tayo sa pinag-uusapan natin kanina mga angkolog, mga auntie. Yung pagiging masaya, pagiging masayahin o yung kaligayahan ng bawat isa sa atin. Alam mo, Kol o auntie, ang kaligayahan ay hindi isang bagay na sinabi ko kanina na handa. Ito ay nagmumula sa iyong sariling mga aksyon. Pag walang aksyon, mag-aantay ka lang, hindi mo mahanap ang tunay na kaligayahan. Ang kaligayahan ay hindi, ibig kong sabihin, ang mga mahalagang bagay ng kaligayahan ay isang bagay na dapat ngang gawin, isang bagay na dapat mong mahalin, at isang bagay na inaasahan mo. O simple lang yan, hindi yung nag-aantay ka lang na dumating, wala ka namang ginawa. Kumbaga, ginawa mo nga, hindi mo naman mahal yung ginagawa mo. At syempre, wala yung expectation mo naman na magiging maganda. Pag hindi naman maganda yung inaasahan mo, syempre, hindi ka naman matutuwa nun eh. So, di kaya maghuwat lang kag maabot human nga magpahubag-hubag ng imong kigol diha. Alam mo mga kabisyo, no? Ang tanging paraan upang makagawa ng isang mahusay na trabaho siguro, no? At matutuwa ka in the end ay yung minamahal mo yung mga ginagawa mo. Hindi yung napipilitan ka. Pero minsan din, no? May mga bagay-bagay na pinipilit nating gawin. Hindi natin inaasahan na nung natapos na yung ginawa mo, sobrang tuwa mo. May mga gano'n, no? Kapag mahusay ang iyong paggawa, matik yan, matutuwa ka sa outcome. At lagi nating inuulit, ito mga kabisyo, ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. Yawards, Uncle. Oh. Alam mo mga kabisyo, no? Nung naalala ko lang to, no? Nung kabataan natin, simple lang yung masaya tayo, di ba? Pag masaya tayo, halimbawa, hindi ko nakakalimutan to tuwing hapon pinapatulog tayo, ayaw natin, di ba? Napipilitan tayong matulog tuwing hapon kasi sabi ng mga magulang natin na dapat ikaw matulog para tumangkad ka. Tumangkad ka ba? Para hindi naman potot ramang kagihapon. Pero dahil na wala kang magawa, ginawa mo So pagising mo, natutuwa ka kasi okay pala yung natulog, no? So yun Yun yung ibig kong sabihin, yung outcome yun na natulog ka nung hapon, pagdating ng gabi, hindi ka yung iyakin. Kasi madalas yan pag yung mga bata, pag hindi natutulog ng hapon, pagdating ng gabi, problemado yung mga magulang Parang diba? Yun pala yung totoong rason na pinapatulog yung mga bata para pagdating ng gabi, hapsay yung ilang pagtulog. Hindi mahirapan sa pagtulog kasi madalas yan sa mga kulang sa tulog sa yung mga bata, no? Pagdating ng gabi, mangmumblema yung mga magulang kasi parang ewan ko lang, no? Ba't gano'n, no? At syempre yung kabataan po natin, simple lang yung magiging masaya tayo. May mga bagay-bagay, no? Bibigyan ka lang ng isang, halimbawa, lollipop. Tuwan-tuwa ka na nun. Magkano lollipop? Bibigyan ka ng candy. Naalala ko rin to. Binibigay ko to sa pamangkin ko Yung pamangkin ko, ilang taon siguro yun, 2 or 3 years old. Nagahin ko og 2 pesos. Magkano ba yung lollipop? Yung dulce, piso? 2 piso. Pag binigay ko na yung 2 candy, tuwang-tuwa na. Yun yung mga simpleng kaligayahan na meron tayo dati. Sa ngayon, ang hirap.
Ang hirap talaga hanapin yung kaligayahan nyo. Pasayihin mo lang yung kasamaan mo. Ang hirap eh. Kahit na tagaan ni mo ang bahal o kaning tuba. Kulang pa. Magreklamo pa. May hinihingi pa. Alam mo ang hinihingi. Pulutan. Ito din yung mga, sorry ha, pero ako, madalas akong may dala-dala akong yung pagkain pag nag-stop over sa isang lugar na kung saan, halimbawa sa traffic light, may namamalimos, may handa akong biskwit yan, binibigay ko. Yung iba naman, may hamburger at saka soft drinks. Siyempre, naawa sila dun sa pulubi, inabot yung hamburger. Hindi pa kontento yung namamalimos. Hinihingi pa yung soft drinks. May mga simpleng bagay, di ba? Dapat matuwa na tayo dahil binigyan tayo ng pagkain. Hinihingi pa yung soft drinks. May ibang lusio ng kigol. Ay, nako. Okay, no? Ito na po ang nanalo ng ating ating winner ng 500 pesos. Ito ay taga Valenzuela City. Congratulations, no? Kay Annalyn Liberal ng Valenzuela City. Meron ka ng 500 pesos. Abangan niyo lang yung iyong 500 pesos. Mag-chat-chat sa'yo si Kiko Tanggero para mabigyan ka na ng 500 pesos. Okay, no? Hanggang dito na lang po. At ako na po yung magpapaalam. Huwag niyo pong kalimutan ang aking fan page, Totoy Bato Official. Bukas, birthday ni Rakitera. Advance happy birthday. At saka kay Uncle Dagol. Hanggang dito na lang po tayo. Ingat po tayo at huwag kalimutan pong magdasal at magpasalamat po sa Panginoon. Babayu. Kinigyan po si Totoy Bato. Dini lang sa 90.7 Love Radio. Love Radio Metro Zone.